Hello mga paps, sa vlog na ito ay magre-repair tayo ngayon ng headlight lens unit dahil ito ay replacement lang at wala pang budget na pang original. Pinapasok siya ng tubig tuwing umuulan o nagwa-washing. Mag-install din tayo ng cellphone holder with charger. Ngayon, tatanggalin na natin ang mga bolt ng headlight cowling na nakakabit sa bracket. Bali may 3 bolt ito, 2 bolt sa magkabilang gilid at 1 bolt sa may parting ilalim. Pero bago yan, kung nagustuhan mo ang video na ito, please support and subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated tuwing may bagong upload na video sa channel na ito. Ngayon na natanggalan natin ang headlight assembly, una, tanggalin muna natin ang panel gauge at isunod na tanggalin ang headlight lens unit. Isabay na rin natin palitan ang mga bolt nito dahil nga replacement lang siya, kinakalawang ang mga bolt na nakakabit. Kaya magpapalit tayo ng stainless allen bolt para hindi na siya kapitan ng kalawang. Ngayon, isunod na natin ang headlight lens unit assembly. Kailangan lang gamitan ng flat screw at kamay para maiangat ang mga lock nito at matanggal ang lens.
Kapag natanggal na ang lens, lalagyan na natin siya ng silicone paikot sa headlight frame. Makakabili tayo nitong silicone mga paps sa mga hardware store. Ginagamit ito sa pag-install ng mga salamin. Pagkatapos malagyan ng silicone, ikabit na muli ang lens at ilapat ng maigi sa frame habang ang silicone ay basa pa. Ikabit na rin ang headlight lens unit sa cowling at isunod ang panel gauge assembly. Ngayon mga paps, magkakabitin tayo ng cellphone holder with charger. Kailangan lang tanggalin muna ang side mirror para maikabit na magkapatong ang cellphone holder sa iisang bracket. Bali dalawang wire lang ito mga paps. Ang connection lang nito, yung black, inilagay ko lang sa body ground at ang pula ay nakakabit sa ignition switch. Siguraduhin lang mga paps na namamatay ito sa susian pag nag-switch to off ka na. Gumamit ng test light para makasiguro at malaman kung aling wire ang namamatay pag nag-switch off ka na ng susian. Sa Rider 150 carb, kulay orange ko siya inilagay galing sa ignition switch.